The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya ora mismo? Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15, sa Metro Manila Channel 10, sa Masbate at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si Christine Bermejo Surban at ang kanyang hinaing ay 4 na taong gulang na raw ang kanyang anak. Ngunit walang matinong suporta na natatanggap daw ito mula sa tatay. Magandang hapon po sa inyo, Christine. Magandang hapon po. Apo. Nay, magandang hapon po. Hapon po. Opo. So, Nay, ano po itong reklamo mo mula po sa tatay ng inyo pong anak? Agat akong tabang na Magat po akong tabang na sa sustento. Dati ko po kaiba na maagat akong tabang abat na taon day po sila po sustento. Ayun. So, 4 na taon na walang sustentong na ibibigay yung tatay ng anak mo. So, ngayon, naandito ka para humingi ng tulong. Opo. Okay. So, kayo ba nitong dati mong asawa ay kasal? Po? Kasal po ba kayo? Hindi po. Hindi kayo kasal. So, para sa kalaman mga ka-aksyon ninyo po, si nanay ay medyo mahina po yung pandinig. Ano po nanay, tama? Opo. So, kayo po ay hindi kasal nitong dati mong kinakasama. So, kailan po kayo nagkahiwalay nito pong tatay ng anak po ninyo? Yung ano po yung nag-isa kami 2021. Apo. 2020 po. Yung nag-iwalay po kami March po na 2021 po. Okay. So, kayo ay nagsama taong 2020, nagkahiwalay po kayo 2021. 2021 po. Okay. So, ibig sabihin, mag-isa nyo na pong inalagaan, pinalaki yung anak po ninyo simula nung 2021. Opo. Okay. So, bakit po kayo nagkahiwalay nitong dating mong kinakasama? Di po yung yung pamilya niya, nagsulsulan siya. Tapos, yung yung nagsunod po siya. Sabi daw yung pamilya niya, mag-iiwalay daw kami. Sabi kang pamilya niya. Noon po, yung nag-away kami, yung bayaw niya, yung Pontes ako. Noon, nung Pontes po, na nag-away kami, galing ako sa Mario, sabi niya sa akin na tumating ako sa bahay. Sabi niya, yung
yung mga ano, yung, sabi daw, baby daw, yung baby na, lungaw daw, baby, di pipapadangungan ako, Ang sabi niya, bakit mo ako sinasabihan ng lungaw ako? Bakit mo ako sinasabihan lungaw? Yun po, yung ano, sabi yung bayaw niya na, sabi niya, pungagan kita, nakuha siyang, saksakan niya kita, kumuha siyang kutsilyo, man ang kutsilyo, pupunta, tapos, mali na pungagan niya kita. Okay, so ganito, sino yung tinatawag na Bibi Rungaw? Ikaw? Tinawagan niya ako. Okay, ikaw yung tinatawag na Bibi. Yung sabi daw niya na kuha siyang naupo yung baby niya. Okay. Tapos sabi daw yung kuha daw siyang kutsilyo. Pinuktak yung baby. Away kami. Okay. Etong bayaw mo ay... Kuha siya siyang kutsilyo. Pakuha yung kutsilyo. Mumuha man ako. Sabi, saksakan kami. Wala man yung tao, nagkungagan kami, walang tao. Tapos yung anak ko, nakita yung anak ko, nakita. Tapos tinawagan sila yung ano. Kumuha ng kutsilyo. Sino yung kumuha ng kutsilyo? Tapos, Yung bayaw mo yung kumuha ng bayaw niya yun. Bayaw niya. Okay. Opo. So, yung ano po. Sino yung tinamaan ng kutsilyo? Sabi niya, binuktak niya sa kutsilyo na, pungagan kami, Okay. Basta, nairalom po ako, nadismayo po ako. Tapos tumawagan yung si Rocky. Wala siyang pakialam. Tapos wala na siya pakialam. Noong yung staff my mother na, marami ng tao, tapos step my mother niya, my mother, lalitan pa ako, tapos kinampihan niya yung subayaw niya, na sabi daw niya, stop my mother, sintaw ako, may daw, tapos yung kapatid niya sa tatay niya, Anong step my mother? Stepmother? Step my mother niya. Stepmother niya. So, okay. Wait lang Okay. Akala ko, stop my mother! Stop my mother habang nagkumusyon doon. Stop my mother. Yun pala, stepmother niya. Stepmother. Okay. So, ibig sabihin, pinagtulungan ka ng pamilya ni Rocky at nang tinawagan si Rocky para ipaalam na ikaw ay binubugbog na walang pakialam ito sa iyong si Rocky. Wala pakialam po siya. Tapos yun. Okay. Opo. Sandali lang, Rocky, ano? Yung po, ma'am, na nang maligo siya, pasok doon na sa pinto, pasok siya sa bahay. Sa bahay. Tapos pinupok yung tapos galit siya sa akin. Layas na daw, sabi niya sa akin, layas siya. Nalayas na daw ako. Yung nagpungagan po kami. Nagsuntukan kayo? Natismayo ako, pero namamatay. Naimatay ka, ma'am. Natisma nakairarom po ako. Nakapailalim ka, ma'am. Wala yung po siya pakialam. Wala siyang pakialam. Opo. So after noon na pinagbubugbog ka ng pakialam. pamilya, yun na yung naging rason mo dahil sabi niya lumayas ka na. Sinabi niya sa akin, Okay. doon siya po na nagakampi. Okay. So pakiramdam mo, kinakampihan ni Rocky yung pamilya niya, nang sinabihan kang lumayas, ano ginawa mo? Na wala akong magawa Lumayas ka na? Di ba agad naglalayas. Okay. Yung nagpapaalam po kami sa barangay po. Mapaalam. Okay. So nakarating kayo sa barangay? Opo. Doon kayo nag-usap-usap? Opo. Okay. Okay. Sige, partner, maituloy ko lang yung kwento. Nung nag-usap kayo sa barangay, kamusta yung pag-uusap nyong dalawa? Sure, kasama yung mama. Apo. Tapos, yung kasama yung mama, pinapagagalitan ako ni Kapitan. Doon si Kapitan tumakampi doon sa kanila. Apo. So, ibig sabihin, nung pag-uusap nyo sa barangay,
kinampihan ni Kapitan, lumalabas na kinampihan ni Kapitan itong pamilya ni Rocky kaysa Yun sa'yo. sila po. Oh, tapos ikaw yung pinagalitan ni Kapitan. Ako, Bakit daw? ako Bakit? pinagalitan. Ano sinasabi ni Kapitan? Bakit Di ko pinapagalitan ka? makakalimutan ko, di ko maintindihan, hindi makakalimutan ko na. Pero pagkakaramdam mo, pinapagalitan ka. Pinapagalitan ka. Pero naramdaman ko siya na, kala niya, di ko naramdaman ko na kampiyan yan, ano Okay, siya, so kampiyan bias si Kapitan, bias. Sabi mo, bias. Oo, yung kumbaga, Galit talaga ikaw yung siya. lumalabas na mali palagi kay Kapitan. Oo po. Sige, balikan ko lang, Ito talaga si partner. Kapitan, Maaari nyo bang maikwento sa amin paano kayo nagkakilala nito ni Rocky? Kami nagkakilala, Oo. yun, sa mga kapitbahay, doon Opo. kami nagkakilala na yun, gusto niya ako asawahin, sabi niya, bibigyan niya ako yung pera, yun, gusto niya ako gagamitin, sabi niya, O sandali lang, Buyong- Rocky, Rocky, Mamaya, Rocky, bibigyan ka namin ng pagkakataon. Pagkakataon. Sige, maganda yung istorya ni ma'am. Sige, ma'am, binibigyan ka ng pera para Tapos- lumabas ka ng bahay. tapos nagpupunta yun sa bahay, pupunta siya sa Araw-araw bahay. yun, ma'am. Araw-araw. Hindi ba siya, buyong po siya, pupunta siya sa paglasing bahay. lang, pumupunta sa bahay niya, tapos? Pupunta sa bahay, bibigyan ako ng pera, sabi daw, ganun daw ako ganun daw, sasama. So nagbibigay daw. sa'yo ng sign. Paanong sign daw yun? Paano yung sign, ma'am? Punta daw sa likod, tapos bibigyan akong pera, Tapos? sabi daw, asawahin na daw niya. Sabi ko, ayaw ko, Pero di parang ko may ginaganyan ka sa ayaw ano mo. ko, di ko man ginawa yun. Nagsasign sa'yo itong si Rocky na gusto ka niya asawahin. Ginawa niya yung hindi ko man kinuha yung pera. Hindi ko man kinuha yung Opo. pera. Mga ilang beses, ma'am, ito ginawa ni Sir Rocky sa'yo na niyayaya ka sa likod? 4 pieces yung hawa. Tatlo, apat na beses. Apat na beses. Nasa magkano naman yung pera Tapos yung pinibigay buyong, sa'yo? dumadaan siya, tapos dumadaan siya na, punta daw sa bahay. Noong bagyo, kala ko, yung noong bagyo na naglipat kami, yung bagyo, na sa mga pag-anak niya. Opo, nag-evacuate Tapos, kayo ng bagyo. Yung pagbagyo na, nung alas 12 Bangge, alas 12 po Bangge, na alas 12, lumabas kami sa bahay ng pinsan niya, pag alas 12 Bangge, kala ko, tapos dinagda niya ako sa mamurot daw mangga. Kala ko, mamurot Sa Ang isang istorya manggahan. ng mangga. Mangga. Sige. Tapos, dinala ko doon sa bahay niya. Ayaw ko, pinirit niya ako. Kasagsagan yun, ma'am, ng bagyo. Kasagsagan yung bagyo. Opo. Mag-asawa na kayo nan, hindi pa. Di pa. Tapos, doon kinamit na niya ako. Kinamit niya ako. Yun, nakasama na kami. Hindi naman pwede sa kanya kinamit na niya. Ayun, nung ginamit ka na niya, ayaw mo nang hindi ka niya kasama kasi ginamit ka na. Okay. Tapos, so ano yung kasama istorya ka ng eh. mangga? Yung nakasama na kami. Ano yung istorya ng mangga? Mangga. Kala ko, mamut, mangga. Akala mo, mamulot kayo ng mangga, yun Yung pala, pala, dinala ka sa bahay, sa at bahay gagamitin niya, ka na sa niya. bahay. At ito pa, partner, kasagsagan pa ng bagyo. Oho, akala mo yan. Tapos, paano mo nalaman na, yun ba, nung pangyaring yun ay nagbunga na? Ito yung 3 years old yung anak. Itong Nang dahil anak sa nyo. mangga, bumunga na yung ibang paggamit bunga. sa'yo. Oo. Mangga po. Nagkaroon na kayo ng, nabuntis ka na. Nabuntis ka na nung mga pangyaring yun. Napuntis po ko November 28. November 28. Opo. Tapos na yung bagyo. Tapos na yung bagyo. Wala na yung manggang istorya. Wala na, yun na pagtapos na yun na yung puntis birthday back puntes, tuntis na ako, araw-araw na kami nagsama-sama na kami. Araw-araw Okay, ka araw-araw na niyan. kayong Tapos namumulot ng mangga. buntis na ako, buntis ka na. Okay. November 28. Oo. Okay. Dumaan ko daw pupuntis. Sunod-sunod na yung nangyayari sa inyong dalawa. Tapos Okay. nakikita ko yung ano yun? Pregnancy test. Oo. Dalawa na Positive yung- Positive. Doon ko nakita, buntis na ako. Opo. Matanong ko lang, partner, itong si Ma'am Christine. Sa pagkakaalam mo ba, ma'am, talagang minahal ka nito ni Rocky?
Bakit ka, ma'am, na... Ano, kinikilig ka dyan? Kinikilig ka ba? Minahal niya ako. Minahal ka? At Minahal mo naman siya. Kinabit na ako, naging mahal ko na siya. Oy! Dahil Dahil ginamit ka nitong si Rocky, minahal mo na din siya. Opo. Ganun pala yun, partner. Mauna pala yung... Mauna yung gamit. Gagamitin mo muna bago mo mararamdaman yung yung pagmamahal. pagmamahal. Sa kanya yun, partner. Apo. Wala tayong pakialam dyan. Sige. Okay. Tapos, paano yung istorya naman na naghiwalay na kayong dalawa? Na napagdesisyonan mo na maghiwalay na kayong dalawa? Iwalay. Man, yung ano, dahil po, nag-iwalay kami, dahil po yung sa mga pamilya niya. Yun mga nga. doon na nga. kapatid. Sa pamilya. So naramdaman mo na parang Naramdam- walang pakialam si Rocky sa'yo dahil Opo. yung Opo. pamilya niya, pinaghihiwalay talaga kayo dahil Yun hindi ang- ka gusto ng pamilya Opo. niya. Okay. Yung meron pa ako sasabihin. Sige. Meron Sige pa lang. ako sasabihin. Yung kapatid niya sa tatay. Yung kapatid niya sa tatay. Nag-away kami. Maaway kami. Tiga pala, hinitan ako. Hinitan Pinag-iinitan ako. ka? Tapos, tiga palayas ako dahil sa mga kapatid niya sa tatay niya. Okay. Palayas na daw, So, ibig- maripok daw ako. Oo. Kaya Ay. yung naglilihi po ako. Nung Naglilihi. pinagbubuntis mo itong anak ninyo, maingay talaga ikaw. Yung bunganga mo talaga maingay. Okay. Sige. So eto para sagutin itong problema na idinulog mo sa amin, kasama din natin ngayong hapon, etong dati mong kinakasamang si Rocky Lutino. Magandang hapon sa iyo, Rocky. Magandang hapon po. Okay. So kanina, kinakausap natin itong dati mong kinakasamang si Christine. So panay yung sagot mo dyan. Bakit? Ano yung masasabi mo sa reklamo ni Christine laban sa'yo? Sa akin, ma'am, sutong ko naman sa lahat-lahat naman. Tungkol doon. Okay, isa-isahin natin. Sa, Gaano katotoo na ayaw ng pamilya mo dito kay Christine? sa amin, sa pamilya ko, okay. Sa akin, okay din na naging magkasama kami. Kaso lang, ang inayaw ko lang yung ugali. Yung ugali ni Opo. Christine. Anong Siyang- ugali ni Christine ang ayaw siya, mo? yung ako, nasa trabaho po ako, ma'am, nasa TRCC company po. Tapos tag-uwi ko, panay sumbong sa akin yung mga pinsan ko at saka yung mga pinsan ko sa labas ng mga nagsusumbong sa akin na nagkukan sa akin na panay daw tong panggulo. Sabi ko, alamin ko muna yung sitwasyon kung ano, sino ang dahilan o sino ang nagsimula. Tapos nalaman ko dun sa kapatid ng kuan ko, yung babae, na ito daw nagsimula, pumasok daw to sa bahay ng kapatid ko doon sa asawa. Sinugod daw yun, kapatid ng asawa ko. Ay, kapatid ng asawa ng kapatid ko pala. Okay. Sinugod niya. So parang hindi mo pinapaniwalaan si Christine kung ano yung sinasabi niya, nahimatay pa siya, pero ang pinanigil Wala mo ko. pa rin at pinaniwalaan mo yung kapamilya mo. Wala ko noon pangyari, hindi ko naman alam. Okay, yung ganyan. tama. Base sa istorya ni Christine, wala ka doon sa pangyayari. Pero nung nalaman mo na, base sa kwento ni Christine, base din sa kwento namin, Opo. sino pa rin yung pinaniniwalaan mo? Wala naman akong pinaniniwala, ay wala naman akong sinasabi na siya mali din. Kahit sa pamilya ko, kung gustong may mali sila, sasabihan ko din sila. Okay, so sa madaling sabi, dahil ganun yung sinasabi mo, wala kang pinapanigan, Opo. paano nangyari na nagkahiwalay pa rin kayo ni Christine? Nagkaiwalay kami, ma'am. Doon sa parati na lang niya, ma'am, ginagawa yun doon sa amin. Kaya ako na lang, iniwas ko na lang po siya. Iniwas mo siya, Doon na. pero hiniwalayan mo siya. Opo. Oh, mali naman yun. Dapat kung gusto mong iiwas yung asawa mo, dinala mo sa ibang lugar, doon kayo namuhay. Pero ang ginawa mo, iniwas mo nga siya, pero hiniwalayan mo si Christine. Opo. Tapos Proud ka pa dyan. hindi man ako, ma'am, naging proud Oh, sa kanya. ano nangyari? Pigkuyan ko siya, pero abang nag-iwalay kami, nagsusuporta pa ako sa kanya. So, ibig sabihin, yung pakikipag-iwalay mo kay Christine ay gusto mo rin. Opo. Pero sinusuportan ko. Pag minsan nga, ma'am, yung magpipibinyag nga ako ng anak ko, sabi ko, bibinyagan ko yung anak ko. Aside doon sa ayaw ng pamilya mo kay Christine, Oo. aside doon sa sabi mong bungangera si Christine, bakit hiniwalayan mo si Christine? Meron ka na bang ibang babae? Wala man po, ma'am. Wala. Wala po. Okay, so yun talaga naging desisyon Opo. mo, iwalay na lang Opo. kayo. Pinayalam ko po sa barangay, Oh. kay Kapitan. So binabanggit mo na nagsusustento ka pa rin Opo, sa ma'am. bata, Kaso, sa ma'am, anak po ninyo. pag minsan, ma'am, na nagkuyan ko, para yung perang binibigay ko kanya, ibinigay ko sa kanyang kusa na talagang pinuntang ko, itinatapon niya, ma'am. Itinatapon? Opo, ma'am. Bakit naman? Alam naman doon sa amin na po. Bakit tinatapon? Sabi daw, ma'am, gusto kaya kasi, ma'am, ibigay ko daw, parang
libo-libo daw. Wala naman ako kahit minsan Nasa nga. magkano ba yung binibigay mo? May 1,000, may 1,500, ma'am. Tapos pag Okay. minsan, ma'am, pag wala talaga akong trabaho, kung yan, ma'am, 500, ma'am, may pinagkausapan kami sa So, barangay. ibig sabihin, simula na nagkahiwalay kayo nito ni Christine, nagbibigay ka ng sustento. Opo, ma'am. Kailan ito, hindi ka na nagbigay ng sustento? Ngayon lang, ma'am, na buwan, hindi na ako nakapagbigay. Pero habang nakikita ko yung anak ko nandun nasa kalsada pala kalakad, sinasabihan ko nga na huwag ka puro dito sa daan, may dumadaan ng mga sasakyan, baka masagasaan. Sinasabihan ko yun sila. Ano yung hanap buhay mo, Rocky? Kuya po, painanti po. Pahinante? Opo. Okay. So, balikan ko lang si Christine, ano? Kasi binabanggit mo, nagsusustento ka. Opo. Christine, gaano ka totoo? Nagbibigay daw ng sustento itong Hindi si lang ako Rocky sa anak nakapagbigay na ninyo? ngayon. Wala. Ang binabanggit niya, nagbibigay siya ng Opo. sustento, tinatapon mo. Oo, tinapon niya po. Di man po, tinatapo, kinuha ko po. Kinuha Huwag niya, kang pero maniwala tinapon niya. po. Masinungaling yan po. Nasa magkano yung pera na ibinibigay sa'yo? Yung pera, pinikuha ko. Nasa magkano yun? Para yung ano, para sa anak niya yung... Opo. Tama nga. Kinukuha mo dahil sustento para sa anak ninyo. Opo. Nasa magkano? Po, Magkano yung Magkano? pera? po. Magkano? Ilan? Ilan? Ilang pera yung binigay sa'yo? Di ko mat... 1,000, 1,500, ilan? Wala man siyang binigay na 1,000. Meron. O nasa Wala. magkano lang? Meron ako. May pirmahan Minsan tayo doon. di ko matiklilista. Minsan, Nandun kay may mama mo. 800 pa lang tinigay niya. 800. Sumpong, pagbados ko po. Pagbados ko. May pirmahan kami doon. Okay, wait lang Rocky, ano? 800 ang binigay sa'yo simula nung Kung nagbuntis ka. pagbados ko, nung mga July po na 3, nung mga July 3, nung katapos wala, hindi na siya nagbigay. Okay. 800 ang binigay sa'yo nung nagbubuntis ka. Nung ipinanganak mo na yung anak ninyo, Wala. meron ba itong binibigay na pera sa'yo? Meron. Hindi, nagbigay man siya, pero nakumen siya, so tol-tol lang pagbigay niya. Hindi man Okay. siya tol-tol. Okay. Nagbigay siya, pero di man siya tol-tol. O, Nagbigay. nasa magkano yung ibinigay sa'yo? Magminsan, di ko matiklist. Minsan 500. Magminsan 300. Oh, 500 or 300. Yan lang yung natatandaan Pero mong di man halaga. siya nagbigay ng tol-tol. Binigay lang sa anak niyo, hindi binigay sa akin. Okay. So Di mga man ilang binigay, beses di ko man ilang beses yung mga natatandaan mo? Ilang beses ba ikaw binigyan ng mga ganyang halaga? Di ko man matandaan. Pero di man siya tol-tol siya magbigay. Hindi buwan-buwan. Di man buwan po. Okay. Di man po buwan. Rocky. Wala namang 1,000 or 1,500 na nababanggit itong Ganun si po, ma'am. Christine. May 300, 500 lang yung natatandaan niya. meron din, ma'am. May 500. Mikropono. May 300 po, ma'am. Kasi, ma'am, ako, ma'am, kasi ang matak, pag minsan nawalan din ako, ma'am, ng trabaho. Sabi nga ni Kap sa kanya, ngaya, kung ilan mabibigay sa'yo, 500 or 1,000, huwag ka nang hihigit pa doon sa kuwan. Kasi, yan, wala din yan trabaho. Kailangan din ng pamilya niya. Ako din, ma'am, bumubuhay sa pamilya ko. Ikaw yung bumubuhay Opo. sa pamilya mo. Nagbibigay ko ng pangkain ng bigas, kung ano-ano. Okay, so hindi naman natin pwedeng pagbawalan yung ginagawa mo kasi pamilya mo yan. Opo. Kaya lang, ang Opo. pinag-uusapan natin dito, yung sustento mo Opo. sa anak mo, Opo, dito ma'am. kay Christine. Opo. So, saan naman makakarating yung 300 or 500? Diba? At wala siyang natatandaan na buwan-buwan ka nagbibigay. Dati, ma'am, meron ako, ma'am, na binigay sa amin si Kapitan. Kaso nandun sa kanila yung pag minsan nga, binibigay ko 1,000, pag minsan 500. Pero, nagpatak kami doon, sabi ko sa kay Kapitan, makakukuhan ko yung kada isang 1,000. Okay, wait lang. Etong anak mo kay Christine, kilala mo? Opo. Mikropono. Sinabi niya sa akin na si Maureen, kasi hindi ko naman apelido yung kuyan ko. Pinapilido na sa kanila. Opo. So, kailan mo ito last na nakita na anak mo? Nakita ko na, ngayon lang ko naman nakita kasi, ma'am, stay na ako, ma'am, sa trabaho. Okay. Pinapangalagaan Kilala ka ko ba yun. ng anak mo? Opo. Okay. Opo. So, sabi mo ang trabaho mo ay pahinante. Opo. Okay. Sa company po. Pero buwan-buwan ka nagsasahod. Kinsinas katapusan, ma'am. Okay. So, anong plano mo ngayon? Ngayon, ma'am, magsisweldo ako. Naman ngayon. Hindi ko pa naman alam kung ilan ang supasok ko na may sasahod ko kasi ATM kami po, sir.
ATM ang sahod ko. Okay. Opo. So, buwan-buwan ka naman nagsasahod. Opo, kinsinas katapusan. Okay. So, eto, so, Opo. syempre, meron kang anak dito kay Opo, Christine. alam ko naman po. Obligasyon mo na Opo. bigyan Opo, ma'am. ng mga pangangailangan, Opo. suportahan ito. Diba? Opo. Alam ko yan po. Okay. So, kailan yung huli mong nakita itong anak mo dito kay Christine? Nakita ko pag kasi ako STN, nakita ko pag uwi ko ngayon, nakita ko naman, binibigyan ko ng pagkain kung ano. Kasi hindi pa naman ako nagsasahod. Kaya pa lang, kumbaga, ma-CA ako. Nag-CA ako. Kung may tira ako na, binibigyan ko. Alam niya na, binigyan ko ng 500 o kaya, sa CA pa lang, hindi pa naman ako nagsasahod. Pero pag nagsasahod ako, binibigyan. Iniwan ko kung, kasi binibigay ko na mismo sa anak ko, alam ng mga, may anak din niya na, dalawa. Okay, so ibig sabihin, May anak itong May anak siyang dalawa. Sa una. Oo, sa Sa una. una. Pero hindi niya ginawang ganito sa akin. Kasi may anak din. Hindi nagsusuporta. Dalawang matalaki na kasi panay pa nga siya sinasaktan ng mga anak niya. Okay. Labas na tayo sige, doon. opo. Labas na tayo Opo, doon. opo. Kasi yun ay problema niya nasa nauna. Opo. Ito naman ang hinahabol niya, yung responsibilidad Opo, mo ma'am. sa anak mo, Opo. sa kanya. Okay. Ngayon, binabanggit mo na wala ka namang ibang babae. Wala ka Wala pa man po. namang ibang kinakasama. Wala pa naman po. Sa pamilya ko lang po. Sa mga... Okay. Nakafocus ka ngayon sa pamilya mo. Opo. Okay. Ngayon, ang tanong ko sa'yo, may pag-asa pa ba na maayos kayong dalawa? Hindi na po, ma'am. Ayoko na, ma'am. Sustento na lang para sa anak. Ayaw mo na? Opo. Okay, so tanungin natin si Christine. Ikaw, Christine, meron ka pa bang nararamdaman para kay Rocky? Naramdaman ko po, wala siyang pakialam. Kaya nga, ikaw, personal na tinatanong kita, meron ka pa bang pagmamahal na nararamdaman dyan para kay Rocky? Kung magbabago po siya. So, merong pag-asa So, pa rin. mahal mo pa rin itong si Kung Rocky? magbago siya, mahal ko siya. Pero pag di siya nagbabago, di ko siya mahal. So nakasalalay doon sa pagbabago ni Pagbabago. Rocky. Gusto ko magbabago siya, ibig sabihin, huwag na siyang magsunod naman sa dahil na pag-intindihan yung pamilya niya. Hindi Sa- na intindihin Yun. or yung decision Intindihan niya dapat... itindihan niya sa pamilya niya, sa aki. Okay. Huwag na, dahil na siya mag-intindi naman. Kung ano, tigasabi kang pamilya niya, dahil na pag-intindihan. Ito Okay. lang ang intindihan niya, sa aki niya. Okay, so hindi mo naman pinagbabawalan siya na asikasuhin yung pamilya, kundi ang ayaw mo lang yung maniwala siya sa mga pinagsasabi ng pamilya niya. Okay. O, Rocky, paano yan? Sabi niya, mahal ka pa daw niya kung magbabago ka. Dati na ako mambago. Kaso lang, ma'am. Ayoko na talaga sa kanya, ma'am. Ayaw mo Ayoko na na talaga. talaga. Kahit anong kanya pilit. Ayaw. Kaya ma'am, balita ko, ma'am, kapag uwi ko, pumunta yan, matanda na, may gusto din na nang liligaw sa kanya. Tinutulungan siya. Kaya yung parang nagbibigay ako, parang nawalan ako na, sabi ko, paano naman nagbibigay ako ng anak ko, paano kung sa mga anak niya din nagkuhan. Kaya So sabi, okay lang sa imo na, okay lang sa iyo, Rocky, na tumanda ka ng mag-isa? wala problema, ma'am. Na wala kang katulad Oo. ni Christine na Pero kasama? sabi ng mama niya at saka ko yan, oo, nagbibigay ako, alam naman ng mama niya. Tapos, ang gusto ko lang, dapat daw, bigyan ko daw yung anak kasi para pagtanda, Okay. makilala ko. Last question ko, Rocky, sa'yo. Dahil mahal ka pa ditong si Christine, wala na ba talagang chance Wala naman na po. kayo ay magsama muli para sa mga anak na lang? Sa anak, makakapagbigay. Pero sa pagsama, ayoko na. So okay na sa'yo, ganyan na lang ikaw mo? Opo. Baka meron ka ng iba? Wala man, ma'am. Kahit kanong mo, ma'am, sa trabaho namin. Sa mga So hindi mo mga na opisina. muli Wala po. isasama si Christine sa manggahan para magpulot ng mangga? Hindi man, ma'am. Yung katotoong sinasabi niya, ma'am, kasama ko yung mga pinsan ko. Hindi mo, ma'am, sa pagbiro na nasa TV tayo ngayon kasi serious ang sinasabi ko. Ito si Christine, pumunta sa amin, kasama ko yung pinsan ko. Tapos hinanap namin ang pinsan ko kung nasaan, bumabagyo nga. Tapos hindi ko alam, nandun pala, basang-basa yung, puro yung mga bubong ko, puro na nakabuki yung mga. Hinahanap ko, nandun pala sa loob, pinapalabas namin ang pinsan ko, ayaw lumabas. Kaya yun, ayaw niya lumabas, para nakakaya nakikita, ayaw ko na isabi. So mga ginawa niya na hindi siya lumabas Mikropono. Hindi siya lumabas sa bahay. So binabanggit mo, mali yung kwento niya patungkol sa mangga. Opo. Hindi man Okay. katotohanan. Pero inaamin ko, may anak kami, nagsama. Mikropono. Nagsama Ang kami. sinasabi mo, sir, ito po bang anak nyo ni Christine ay mahal na mahal mo? Opo. Kaso, tinatakbo sir sa akin, sir. Pagkang, di pa naman yan, sir, totaling binyag. Kasi,
bibinyagan ko na yan. Ako pa yung naiya sa mga... Bibinyagan mo, hindi ka pare para magbinyag. Hindi, papabinyagan. Papabinyagan. Tapos sabi ko, sir, naghanap na ako ng mga ninong-ninang. Sabi ko sa kanila, papabinyagan ko na ngayon na magpipista. Okay, balik tayo doon sa sustento, no? Opo. Kasi ang hinahabol talaga sa'yo nito, yung sustento. So, magbibigay ka na ba ng sustento buwan-buwan dito sa anak ninyo kay Christine? Kadat katapusan, ma'am. Okay. Every end of the month, nasa magkano naman yung pwede mong iabot na sustento? Ang kaya ko lang, ma'am, mga... Kasi wala din ang trabaho ko, ma'am. Huwag mong isipin yon. Kasi Opo. kung iisipin mo na wala ka ng trabaho, baka talagang maging totoo yan na mawawalan ka ng trabaho. Isipin mo, Opo. bilang isang mabuting tatay sa anak mo kay Christine, magbibigay ka ng sustento din ako, buwan-buwan. Nasa magkano? 500 kaya ko, ma'am. 500 kada buwan? Sa buwan, ma'am. Oo. Kaya mga 1,000 lang. 1,000 lang ang kaya ko, ma'am. Nasa magkano ba yung sahod mo? Minimum ako, ma'am. Nagdagdag, di ba, yung kuya? Kaya nasa magkano yung sahod mo kada buwan? Buwanan ka ba, lingguhan o Hindi. kinsenas? Kinsenas katapusan. Nasa magkano? May nagsasahod ako, ma'am, minsan, ma'am. May 3,000. Pag himay na yung pasok namin, may 3,000. May 2,500. Pag malakas naman, inaawot din ng mga 5,000. Tapos, kaya 4,000. Okay, doon tayo mag-focus sa malakas. Opo. Ano? 5,000. So, Kada mahina, kinsenas. 2,500. So, sabihin na natin 4,000 ang kada kinsenas mo. Opo. Kung ibibigay mo 1,000 para kay Christine, para sa anak ninyo, Opo. saan mapupunta yung 3,000? May magbibigay din ako sa pamilya. Sa pamilya mo, okay, nandun na tayo, pamilya mo yon. Pwede bang half-half na lang? 2,000 sa pamilya mo, 2,000 din dito sa... Kaso, ma'am, kung di ko masunod yun, TV tayo, oo. Kaso, ma'am, wala nga. Ngayon nga, 2 araw, 4 na araw naman akong wala pasok kasi nag-live akong 2 buwan kasi yung pamangkin Okay, ko. ganito na lang. Meet halfway kayo. 2,000, hindi mo kaya. Hindi kaya. 1,500. Hindi mo lang talaga. Di ako makapangako, ma'am, na. Pero, buwan-buwan. Okay, so ganito. Christine, okay na ba sa'yo? 1,000 lang Hindi daw naman yung kaya niya. Hindi ko naman kaya. Nagsabi na kami sa... Ano yan? Kinsenas katapusan? Kinsenas po. Okay. 1,000 kada 1,000, kinsenas. kada katapusan. So total of 2,000 kada buwan. Opo. 1,000 kinsenas. Oh. So 2,000 sa isang buwan. Hindi ko alam kung kasali yun sa anak Ako niya. po, din. ma'am. 1,500, ma'am. Hindi ko kaya, ma'am. Ta- Wala ko kay- trabaho. malaki ko po Tawagan dito kasi- sa company namin. 1,500 kada kinsenas. 1,500 lang, ma'am. Magdudusumbil ng Yun dalawa. po, ma'am, di mangkayanan. Mga gastuson sa akin. Parang sinabay mo yung Maklase dalawang na anak po. mo. 1,000 kulang man yan po. Kaya, Walang pan po sa akin ko. Sarong aki, kulang po. 1,500 lang. Tandaan mo, ang anak ni Rocky sa'yo ay isa lang. Kasali na yung anak Okay? ng dalawa. Isa lang yung anak ni Rocky sa'yo. Yung Huwag dalawa mong mo. isama Oo. yung dalawa mong Hindi ko anak kaya sa na 1,500. una. Di ko mo po ikisama. Maklase na po. Yun na. Ngayon yan, Jun. Pero Rocky, alam mo, Rocky, ang 1,000 ngayon parang 1,500 lang po, ma'am. parang kulang. Kaya niya po kulang yan. na kulang talaga. Babaka, pag Kaya nag-aral niya na po. Gaano mo kamahal itong anak mo kay Christine? Sobra, ma'am. Okay, kung sobra-sobra yan, pasobrahan mo. 1,500. Mga 1 to, ma'am, kasi... Mikropono. 1 to, ma'am. O, 1,200. Oo. Tumaas. Hindi, 1,200. Okay na ba sa'yo? 1,500, ma'am. Di ko, kasi 1,500. may ginagaya kasi madam na may From kapisan ko din. 1,500 Para po. kasi parang ginagaya niya, ma'am, yung mas laki yung sahod kaysa sa akin. Ginagaya niya. Ganito, Christine, Hindi ko naman paliwanagan yan ka kaya. namin, ano? Oo, hindi ko naman yan kaya. Ang paghihingi mo Wala- ng wala yung sustento trabaho ay ko. babase din yan Oo. sa kakayahan ng tatay. Ngayon, kung binabanggit ni Rocky na talagang hindi niya kaya dahil Hindi ko kulang kaya. naman, pero Rocky, pag sobra-sobra, dagdagan mo. Opo, ma'am. Pero, Mikropono. Pag Opo, sumobra, opo, dagdagan mo. opo, ma'am. Okay. 1 to lang, ma'am, kaya ko. 1-2. Opo. 1-2. Di man Kinsenas. kaya, So, ginagaya total yung pinsan ko na may asawa din na nagsusustento. 2,400 sa isang buwan. Po? 2,400 sa isang buwan. 1,000 po. 2,400 sa isang buwan. Oh. Okay? 2,400. 1,200 kada kinsenas. Okay na yon. 1,500. Okay, ganito yun, ano? Okay, ganito yun. Paliwanagan ulit kita, no? Okay yan para sa mga tatay na medyo sobra yung kinikita. Mataas yung kinikita. Pero isang pahinante, kumikita ng ganito lang na halaga, so hindi niya talaga kakayanin. So 1,200 lang ang kaya niya kada kinsenas. Tandaan mo, Christine, ikaw ay isang nanay din. Kung ano yung pagkukulang ng tatay bilang ikaw ay isang nanay,
pupunuan mo din. Pwede, ma'am, excuse. Pwede, ma'am, pag habang nagbibigay ako sa kanya, gusto ko man maawakan yung mga pasyar-pasyar. Ayaw niya kasi ma'am ibigay sa akin yung anak ko. Okay. Ayaw niya. Yun ang sabi ko, gusto ko magpunta dito para malaman ng kuya na ipagpairam din sa akin. Okay. Habang nagbibigay ako sa kanya, hindi naman, pinatakbo niya. Okay. Christine, yung anak mo, hindi mo pwedeng May- ipagkait sa ama Opo, ma'am. Yun dahil ang- tatay ito ng kuya anak ko, mo. ma'am. So, dapat ipapahiram mo din sa kanya yung bata. Bibigay ko, hindi ako sa akin Sasabi ko po, pinapairam. ma'am, pinairam ko, di ko pinairam, dawa man siya sa sustento. Yun. Yun naman Pag talaga, Rocky. pinahiram. Ni minsan, wala pang pumapayag na ipahiram Opo, sa iyo yung opo. bata, lalo na wala kang Nagbibigay sustento. po ako, ma'am. May Kaya nga, ngayon aayusin natin, ano, magbibigay ka ng sustento Opo. religiously every 15th day, papahiramin niya sa iyo yung bata. Pinairam ko pag Yung sustento about niya. kung ilang araw, pag-uusapan natin yan, okay? Mag-i-schedule tayo ng inyong pag-uusap para once and for all maging malinaw sa iyo Opo. yung karapatan mo at siyempre yung Yung karapatan din. Paano ma'am kung hindi na sa akin nagbibigay ako, hindi sa akin binibigay mo? Kaya yan ang Tatawagan ko pag-uusapan kayo, ma'am. natin. Yes, Opo. ilalagay natin yan sa kasulatan. Pwede namin kayong Opo. pagharapin sa barangay. Opo. Okay, sa barangay magkakaroon kayo ng pag-uusap. Opo. Okay. Okay. Christine. Okay. Okay, so medyo kakapusin tayo sa oras. Basta ang pinaka-importante, Rocky, ikaw ay magbibigay ng sustento every 15th day sa halagang 1,200. Opo. At eto naman, dahil hindi niya binibigay sa iyo yung bata, dahil wala kang sustento. Pero ngayon, pag-uusapan natin yan, ano? Okay? Ma'am, di pwede pagbabago, pagbagunso to ngaya sa mga sustento niya. Baka magbago naman isip, baka po, ma'am, na baka na naman mga tao. Okay. Pag magbabago naman Pag-uusapan isip. nga, di ba, sir? Pag-uusapan. Nangangako si Rocky. Oo. Rocky, nangangako ka Opo, opo. na magbibigay ka ng sustento Opo. sa anak ninyo ni Christine Opo. every quincenas. Quincenas, 1 to po, ma'am. 1,200. Okay. Kailan Okay. po ako magsisimula ngayon na, kaya na, June po. June na po. Hindi ko pa alam yung sahod. So wala kang may bibigay ngayong Opo. katapusan? Opo. Meron ka nang may bibigay ngayong katapusan? Kunti pa lang yung sahod ko. Kahit kalahati doon sa 1,200. 600 po. 600. Okay. Okay. 600 magbibigay siya ngayong Ayun. katapusan. Opo. Kasi wala pa ako pasok. 600 magbibigay siya ngayong katapusan. Pagpasok ng buwan ng Hunyo, magbibigay na siya ng 1,200 sa Quincenas katapusan. pitsa 15. Opo. Alright. Sige, huwag ka mag-alala. Aalalayan ka namin para mas lalo mong maintindihan kung ano ang napag-usapan at ilalagay natin ito sa kasulatan. Okay. Sige, partner. Okay? So ano yung masasabi mo ngayon? Salamat po sa pinag-usapan ngayon. Okay. Okay na? Ano yung masasabi mo ngayon? Okay na? Ano yung mensahe mo na lang kay sana po, Sir Rocky? baka baka na magbagong isip. Okay. So huwag ka Sana, mag-alala, di ko pa Christine. ako nag-isip. Aalalayan Hindi ka ko- namin. At ilalagay natin ito sa kasulatan. Okay? Yung na yung sinabi, yun lang po, sunodon po. Opo. Okay. So okay naman. Opo. Okay? So, mga ka-aksyon, nagkakaroon sila ng pagkakaintindihan. Medyo si Christine talaga mahina lang yung pandinig niya, pero aalalayan namin po si Christine para naman yung kasunduan nila nitong si Rocky ay masakatuparan. Para sa formal na kasunduan ng dalawa, idudulog na natin ito sa Barangay del Rosario, Pilar, Sorsogon. Makakausap natin sa kabilang linya na ng telepono si Lorna Marbella, ang Violence Against Women and Their Children or BAUSI officer. Magandang hapon po, Ma'am Lorna. Magandang hapon po. Apo, ma'am. Maraming salamat po sa inyong oras. Ito po bang reklamo ni Christine ay recorded na po sa inyong barangay? Hindi ko nga po. Siguro po, tanungin ko po yung secretary namin. Okay. So, wala pa po kayong nalalaman patungkol po Wala dito pa po. sa reklamo ni Wala pa Christine. Pero kilala niyo po itong si Christine. Apo. Okay. So, sa pagkakaalam nyo po, silang dalawa ay nagkahiwalay na at meron po silang hindi pagkakaintindihan. Pero ang hinahabol po ni Christine ay yung sustento mula po dito kay Rocky. Apo. Okay. Sige, Ma'am Lorna, sa pagkakataong po ito, maaari po bang muling bumalik sa inyong barangay para sa kanilang bagong kasunduan itong dalawa po, ma'am? Apo. Opo, kung sakali na hindi ulit na tumupad sa pag-usap itong si Rocky, ano po ang asahang aksyon na ni Christine mula sa inyong barangay, ma'am? Chapi. Opo,
In case po ma'am na hindi tumupad muli ito si Rocky sa kanilang usapan, ano po yung magiging aksyon na pwedeng asahan po ni Ma'am Christine sa inyong barangay po, ma'am? Ano ko sa kapitan kung anong dapat gawin. Okay, ma'am, ikaw po ay isang bawsi officer. Dapat, ma'am, sa mga ganitong sitwasyon na problemang pagpamilya, alam po ninyo kung ano po yung maitutulong po ninyo. Basic na tulong. Ano po yung, ma'am, pwede nyo pong maitulong sa kanila? Ano po dapat maitulong? Okay, you're asking me kung ano po yung dapat itulong. Ma'am, basically, ma'am, ang tulong na dapat na ibibigay po ninyo ay follow-up po sa mag-asawa. Unahin nyo po, ano po yung hindi nila pinagkakaintindihan? Bakit po kayo nahantong sa iwalayan? Ano yung magiging solusyon nyo sa problema nito? Oh, ganun lang, ma'am. Oh, follow-up na lang, follow-up. Oh, my goodness gracious. Ma'am, mukhang bibigyan pa natin ng idea itong si ma'am. Ma'am, sige po ma'am, aasahan na lang po namin. Kami na lang po yung pupunta sa barangay po ninyo para po ay pag-usapan po itong problema ng mag-asawa. Ano po ma'am? Wala, Chappy. Okay, Chappy. Maraming salamat po, Ma'am Lorna Marbella. Wala tayong aasahan partner, bawsi officer. Hindi alam ang gagawin. Gagawin, partner. Hi. At para sa maaring legal na aksyon kung sakaling hindi pa rin tuparin ng usapan ni Rocky, makakausap natin si Police Corporal Edlis Avila, ang Women and Children Protection Desk Officer ng Pilar Municipal Police Station. Magandang hapon po, Ma'am Avila. Hello po, sir. Good afternoon po. Opo. Ma'am, may tanong ko lang po, may maari po bang maisampang kaso in case po na hindi tumupad po itong si Rocky na magsustento po sa anak ni Christine, sa kanilang anak ni Christine? Actually, meron po. Regarding po sa financial matter, pwede po siyang kasuhan po ng economic abuse po under sa Republic Act 9262 o yung tinatawag po natin na Anti-Violence Against Women and Dead Children Act of 2004. Opo, in case po na mapatunayan po ma'am, ano po yung penalidad na pwedeng kaharapin po ni Sir Rocky? Regarding po sa mga penalidad, magiging, depende po iyan sa korte po. Opo. Sige ma'am. Kasi kanina ma'am, may nakausap po kaming bawsi officer ng barangay. Wala pong alam sila patungkol po dito sa usapin. Ano po yung pwede nating sabihin sa kanila ma'am or idea? Hello ma'am? Hello, Corporal? Hello, ma'am? Hello? Medyo na okay, balikan natin, ayusin natin yung linya, no? Kasi partner, ang alam ko, ang mga PNP, nagkakaroon sila ng information dissemination or mga seminar. Kada barangay, informing kung ano yung mga dapat gawin. Especially yung DILG din, nagkakaroon din ng seminar sa mga partner, mga do's and don'ts na dapat gawin ng mga bawsi officer ng barangay. At ito. Ito po partner, walang... Balikan natin si Police Corporal. Magandang hapon po, ma'am. Yes po, ma'am. Good afternoon po. Opo, ma'am. Diinan ko lang po yung tanong ng aking partner. Kasi, ma'am, kanina nakausap po namin yung bawsi officer ng Barangay del Rosario patungkol po dito sa idinulog pong reklamo sa amin. Subalit, wala po siyang alam kung ano po yung dapat gawin patungkol po dito. Ano po yung dapat nilang ilapat na solusyon sa bagay na ito. Ma'am, ano po yung advice po nyo sa mga bawsi officer ng barangay na wala pong alam sa mga ganito pong sitwasyon kung ano po yung mga pangunahing hakbang para makatulong po na masolusyonan yung problemang pangpamilya? Kapag po ganyan na meron na po silang napag-usapan sa barangay, in case po na hindi na natupad po yung napag-usapan, pwede na po nilang i-refer po dito sa amin or sa MSWD. Depende po kung ano po yung gusto ng complainant. In case po na gusto po ng complainant magkaso, pwede na po yan dito sa amin sa PNP. Or if gusto naman po makipag-settle or agree ay mapag-usapan po na regarding sa sustento, pwede din po namin samahan din po sa MSWD Pilar. Okay, so ibig sabihin po nito ma'am, pag wala pong alam sa barangay, wag na natin pong sayangin yung oras, iakyat na po natin sa PNP at tutulungan po ninyo para po maiakyat sa kaso.
Yes po, yes po. Depende po yan kung gusto talagang kasuhan or kung gusto din po talaga ng settlement, pwede po yan sa MSWD po para sa counseling din po. Opo, kasi yung ganito pong mga problema, ma'am, barangayable, pwede pag-usapan sa barangay. Kaya lang kung hindi po masisettled sa barangay dahil mismo yung makakatulong po sa kanila na inaasahan nilang officer sa barangay ay walang alam. Iakyat na lang po sa MSWD muna. Opo, yes po. Pwede po sila tumawag sa amin, maghingi po ng advice in case hindi po nila alam ang next na step o hakbang na gagawin, or pwede din po sa MS humingi din po ng advice. Opo. Ma'am, nakikinig po ngayon yung tatay po ng bata or yung dating kinakasama ni Christine. Ano po yung maipapayo nyo po sa kanya para hindi na po umantong sa kasuhan? Para po hindi na mahumantong sa kasuhan, para po kay Kuya Rocky, meron po tayong responsibilidad bilang ama, especially financial responsibility. So, gawin na lang po natin sa abot ng ating makakaya para hindi po tayo umabot sa mga legal na usapin. Opo, Ma'am Avila, para sa part din ni Sir Rocky, kasi sabi ni Sir Rocky, tinatago or hindi pinapahiram po yung bata sa kanya. Ano po yung maipapayo mo, ma'am, kay Ma'am Christine? Okay po. Pagdating po dyan, bilang ama, may karapatan po ang ama na makita at makasama po ang ama. May karapatan po ang ama na makasama ang kanyang anak. So, para po kay Ate Christine, pwede po kayo mag-usap sa kustodiya ng bata kung kailan po pwedeng hiram or pag-usapan ng schedule para po makasama ng ama ang bata. Opo. Provided po, Madam Police Corporal Edles, provided po na magsusustento po itong si Rocky. Ay, yes po, opo. Ayun. Yes po. So nakasalalay kay Rocky, kung gusto niyang makita yung anak niya, magsustento siya. Pag hindi, so wala talaga siyang aasahan na makikita at makasama niya yung anak niya. Opo, yes po. Ayun. Maraming salamat po, Police Corporal Ed Liz Avila, Women's and Children's Protection Desk Officer ng Pilar Municipal Police Station. Mabuhay po kayo, ma'am. Okay, thank you po. Good afternoon po. Ayun. So, Rocky, malinaw sa'yo. Kung gusto mong makasama yung anak mo, makita, magbibigay ka ng sustento. Paano kung Mikropono po. Tinutupad ko yung mga sustento ko. Paano kung sakaling na-aksidente ako, hindi ako nakakapagtrabaho, anong ibig sabihin gawin ka, ma'am? Okay. Halimbawa, na-aksidente ka. Yan yung mga halimbawa na dapat hindi mangyari sa'yo, Rocky, ha? So, halimbawa, nagkasakit ka. Yan ay maiintindihan dapat ni Christine dahil nakalagay yan sa batas na syempre, pag wala kang income, wala kang source of income, syempre, hindi ka makakapagbigay ng sustento. Magpapakita ka ng medical certificate na ikaw talaga ay nagkasakit. Galing sa apilan, ma'am. Of course, galing sa doktor, certified by a doctor na ikaw ay talagang na ospital, nagkasakit at hindi ka makakapagtrabaho. Ako nga, ma'am, ito nga, ma'am, kasi kahit may sugat na ako na ng tubo, tinatrabaho ko. Opo, kasi nga gusto mo, meron kang kinikita. Tama naman yan. Ang tatay ay gagawin ng lahat para maibigay yung pangangailangan ng bata. Okay, Rocky? So, ang gagawin mo ngayon, do your best, prove to your dating partner na ikaw ay talagang naandyan para magsuporta sa anak. Paano man pagbibigay, ma'am? Sino ang bibigyan ko? Sa kapitana ako magdidirekta para depende yan sa mapag-uusapan ninyo. Kung gusto mong dumaan sa barangay, better. Pero kung gusto mo naman itiwala sa kanya, basta meron may binigay sa amin nga yung si kapitan namin sa amin. May binigay na pirmahan para pag nagbibigay ako, may pirma. Okay. May pirma ako na. So, basta lahat yan ay ilalagay natin into record. Opo. Okay. May record. Sige. Okay ka na, Christine? Po, ma'am. Example po, ma'am, na kung kailang po si Aki may napagtabang po siya. Opo. Yan yung tinatawag na mga emergency. Eto Rocky, ha? Christine, yan yung tinatawag na mga emergency. Alam mo, pag may mga emerhensya, labas doon yung suporta mo, pwede kang dumagdag. Ha? Okay. Nag-alalay po siya pag aapudan ko siya kung sampo, nag-ilang so. Kaya nga, okay na. So pag may mga emergency, open naman yung linya, pwede kang tawagan. Yung PhilHealth ko, pwede yung i-Facebook sa Yeah, pag-usapan na lang natin yan. Basta ang pinaka-importante ngayon, Rocky, willing ka na magbigay in case of emergency. Pwede yun kung mari nagkasakit yung anak ko, pwede yung mapa sa PhilHealth. Pwede, okay? Pwede. Sige, okay na tayo.
Ayun. Ano yung masasabi mo, ma'am? Anong yung mensahe mo kay Rocky? Sige na, ma'am. Na sana itupad niya yung pangako niya. Sana po sana po di po bayan mga kita na Isa lang daw, isa lang. Isa lang daw. okay lang. Oo, isa lang daw yung anak. Oo, isa lang daw yung anak niya sa'yo. Yung Isa dalawa lang. daw, hindi niya yun anak. So, Ayun. ulitin mo, sana wag mong pabayaan yung anak mo. O yun. Sana po wag mo po bayan ang anak natin. Ayan. Anak Ano, natin. Rocky, ang sagot mo, Rocky? Hindi naman po. Okay. Sige. Mag-I love you ka pa kay Rocky? Po? Mag-I love you ka pa? Ha? Ano? Sige na, sabihin Sige mo. na. Sige na. Oh. Nahiya na siya, partner. Oo, hindi mo na Sige. mahal si Rocky. Ay, nabago na partner. Okay. Okay, huwag ka nang sumama sa pagniyaya ka ni Rocky Sa mangga. na mamulot ng mangga, ha? Okay. Sige. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang mister mula sa Mobo, Masbate, humingi ng tulong para sa gamutan ng kanyang misis na isang taon nang iniinda ang tumutubong bukol sa lalamunan. Ang ating Ora mismong pagtugon. Abangan. Kaya huwag kayong bibitaw mga ka-aksyon. Magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na anak ko Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin marahin na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Yun, at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Miss Sibi's Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Miss Sibi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Ako lang nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo, ito mga ka-aksyon, makakausap natin ngayon si Jose Apollo Akub at ang kanyang hiling ay matulungan sila sa gamutan ng kanyang misis na 1 taon nang iniinda ang tumubong bukol sa lalamunan. Magandang hapon sa iyo, Tatay Jose. Magandang hapon po. Magandang hapon po. Opo, kamusta na po ang kalagayan ng iyong misis ngayon? Yung asawa ko po, mahina na yung katawan. Saka yung nag-aalalay na lang sa kanya, yung Diyos. Opo. Saka yung ino ko naman na makahingi ng tulong para sa operasyon ng asawa ko. Kaya lang, wala pong schedule. Basta maghintay na lang po kami. Hindi namin alam kung kailangan schedule. Opo. So hanggang ngayon, sir, wala pa kayong alam kung kailan yung schedule ng pag-opera dito sa asawa mo? Opo. Opo, kailan po siya na-admit diyan sa ospital? Kailan pa po ito na-admit itong misis mo diyan sa ospital? Hindi ko po masyadong marinig. Opo. Ma'am? Opo, Tay, kailan po na-admit sa ospital si misis? 14 po kami dumating. Tapos, kinabukasan po 15, schedule lang CT scan niya. Tapos, pumunta po kami sa boarding house na mga 20 yata. Andun kasi sa niya, sana ko, andun yung kasi hindi ko na matandaan na na kasi ako. Okay. So, magkakalahating buwan na po kayo na nasa ospital si misis? Po? Magkakalahating buwan na po na naka-admit sa ospital si misis?
Ang pagkaalam ko po, mga 8 araw na po kami, 8 araw na. 8 araw na. Schedule ng operasyon, wala naman po. Kaya naging sana ko ng tulong kung sakaling dumating yung schedule, hingin sana kami ng tulong para sa operasyon ng asawa ko. Opo. Sir, sa pagkakaalam mo po, ano daw yung bukol na tumubo at iniinda ng inyong misis? Paki-ulit po, hindi ko po masyado marinig. Opo, tatay, sa pagkakaalam nyo po, ano daw itong bukol na iniinda ng iyong misis? Pagkakaalam ko po, pinipilito po ako ng doktora, pansil daw po, pansil. Kasi matagal na raw po, napabayaan. Oo. So ano yung madalas niyang nararamdaman ngayon, tay? Yung niya, panghihina ng katawan niya, saka hindi siya makakain. Palaging dumudugo yung niya, lalamunan niya sa ilalim. Dinudukot lang namin yung bulak po. Parang may tubig. Opo. Okay. Opo, Tatay Jose, meron na po kayong mga anak ni Mrs.? Oo, kali 5 po ang anak namin, 5 po. Yung isang babae lang, andito po, patulong ko po sa pag-aalaga sa kanya. Yung pag-bubuhat-buhat, kasi hindi po siya makalakad, may ano po yung katawan niya. Opo. Kasi hindi po siya makakain. Opo, so sila po yung katuwang nyo po sa pag-aalaga kay Mrs. Kumusta naman po yung sitwasyon po nila na ngayon po si Mrs. ay meron pong iniindang bukol at nasa ospital po? Yung kalagayan po niya, hindi namin malaman kung gagaling ba siya o hindi. Kasi mahina na siya, hindi siya makakain. Balat-buto na siya. Opo. Yung sabi kasi ng doktor sa atin, maghintay na lang daw kami kung kailan ang operasyon. Opo. Ilang taon na tayong mga anak po ninyo? Yung panganay ko po, pagkaalam ko kayo, hindi ko na matandaan eh. Yung panganay ko, alam ko lang, 26. Yung pangalawa, yung babae, hindi ko rin maalala kasi na yung... Opo, pero may mga kanya-kanyang pamilya na din po yung 4. Yung isang anak ko pa lang may asawa, may apo na po ako, nasa Calamba, Laguna. Opo. Nakakatulong naman po sa inyo pong pangangailangan, especially ngayon pong meron pong gamutan na kinakailangan po si Mrs. Naku po. Yung mga sildo nila kasi lang sila, construction worker. Yung mga sildo nila para sa pagkain na sa mga utang nila. Hindi rin makakatulong sa amin dahil nandito kami sa hospital. Ang ginagawa ko na lang, nag-ano ko sa kapatid ko kung mayroon amin sa Respati. Kaso, rin yun, mga hirap din. Opo. So, umaasa na lang po kayo sa mga bigay-bigay ng kamag-anak? Opo, yung kapatid ko, kung minsan nagpapadala 100, 200, yun lang, minsan lang, hindi naman palagi araw-araw. Opo. So, hirap po talaga kayo, Tatay Jose, ngayon. Hirap na hirap po kayo sa inyo pong pangangailangan sa pang-araw-araw at sa gamutan po ni Mrs. Opo, ma'am. Kaya nga, humingi po sana kami ng tulong financial, kasi walang-wala na talaga kami pambili. Opo. So, ano po yung pinakakailangan po ninyo o pinakanais nyo pong hingiin na tulong po, Tay? Sana kung pwedeng makahingi kami ng tulong sa operasyon ng asawa ko, saka sa pang-araw-araw namin kailangan, pagbili ng pagkain. Kasi yung rito sa hospital, bigay lang sa amin, yung sa bantay lang, paano naman ako? Bubuti si Mrs. hindi kumakain, paano kung kumakain pa? Opo. Kaya sana hingi ako ng tulong. Okay. Para So, ibig sabihin nyo po, Tay, pag hindi po kumakain si Mrs., yung pagkain niya po, nakakain nyo? Pag sakaling kung inintay lang pag na-operan siya sa tiyan, yun ang iniisip ko kung saan kami kukuha ng pira, ng pagbayad. Okay. Sa tiyan, tapos sa bukol niya sa liig, tapos sa ilalim ng lalamunan niya kasi sugat na eh. Sugat na. Mahirap na siya huminga. Mahirap pa na siyang wala. Hindi siya nakakahinga na sa ilong, sa bibig na lang.
Okay. Kalahati pa sa bibig. Sige, tatay, sa estimate po natin, nasa magkano aabutin po itong magiging operasyon po ni Mrs.? Hindi ko po alam. Ang nakakaalam po, yung doktor, yung pinakita namin sa surgery. Okay, so ibig sabihin, tay, hanggang ngayon wala pa kayong alam kung nasa magkano po ito aabutin itong magiging operasyon ni Mrs.? Opo. Standby ka lang, tatay, para sa alalahanin nila Tatay Jose. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am LV Sideño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Ma'am LV. Yes po, good afternoon. Opo, Ma'am LV, meron po tayong kababayan na andyan po dyan sa BRHMC na humingi ng tulong sa atin. Ano po ang maaring maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List po? Once po na may bill na yung pasyente, dalhin lang po sa akin dito sa table 4. Tutulungan po natin siya sa abot ng ating makakaya. Opo. So, ibig sabihin, sagot na ng Ako Bicol Party List in case po, in case yung lahat po na gastusin sa operasyon po ng Mrs. ni Tatay Jose. Yes, actually sir, ganito po yan ha. Kasi since Masbate po yung pasyente, dadaan tayo sa order of payor. Una po muna yung DSWD, kailangan natin silang i-process. And then may fund naman po yung governor na yung congressman ng Masbate, i-refer din natin sila. And then rest assured po na yung matitira sasagutin po lahat ng Ako Bicol Party List para wala silang babayaran. Ayun, so yung Masbate government sa tulong ng Ako Bicol Party List ay magtutulong-tulong para uuwi or lalabas na zero billing etong pasyente. Yes po. Okay. Ganun na nga. So ano pa po yung proseso na pwedeng pagdaanan nila bago makuha itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Since po na ngayon wala pa namang bill sila, tatay, nandito lang naman sila sa PRSMC, pwede na kami pasyalan sa table 4 and 5. Nandito lang naman kami everyday. Pag may bill na po sila, tatay, puntahan lang kami dito. Ayun. We are willing to help anytime. Okay. So ang binabanggit mo, Miss LB, ang kailangan lang gawin ni tatay ay pasyalan po kayo dyan sa BRHMC. Yes po, kahit wala kami dito, if in case nalalabas sila ng Saturday or Sunday or kahit gabi, tawagan lang po kami, bigay lang yung contact number ko, sasagutin ko po sila. Ayun! Believe talaga ako kay Congresswoman LB Sideño. 24/7. Opo. So maraming salamat, Miss LB Sideño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Mabuhay po kayo, Ma'am LB. Thank you so much. Ayan, Tatay Jose. Napakinggan mo si Miss LB. Wala na daw po kayong dapat pang-alalahanin dahil sasagutin na ng Ako Bicol Party List sa tulong ng Masbate LGU yung inyo pong hospital bill para po kay Mrs. Ma'am, pwede na po ako magpasalamat. Opo, tay, pwede na po kayo magpasalamat. Salamat po sa sa tulong niyo lahat ng mga Ako Bicol po, ma'am. Opo. Ako Bicol Party List, maraming salamat po. Opo. So, wala na kayong dapat pang-alalahanin, tay, dahil wala man sa inyong binabanggit yung doktor kung nasa magkano yung kakailanganin para sa operasyon ni Mrs. Ang pinaka-importante, sagot na po ng Ako Bicol Party List ang operasyon ni Mrs. Maraming salamat po. Opo. So, naniniwala na po kayo, Tatay Jose, ng Ako Bicol Party List ay katulong na, kakampi pa. Opo, Ako Bicol Party List, patulong na, kakampi pa. Pero maraming salamat po. Ayun, napaka-cute naman ni Tatay Jose. Maraming salamat, Tatay Jose Apollo Jacob, sa inyo pong pagtitiwala. At syempre, wag po kayo mag-alala dahil ipa-follow up po namin ito hanggang maoperahan po si Mrs. At yung bayarin po ninyo ay sasagutin ng Ako Bicol Party List. Samantala, partner, nitong Lunes lamang, isang bypass operation muli ang isinagawa ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 5 kung saan isang tricycle driver ang naaresto sa Ginubatan, Albay matapos itong paghinalaang nagtutulak ng iligal na droga. Ang ilang detalye sa kasong ito, ora mismo nating sinubaybayan, panoorin po natin ito. Mismo sa pinangilig pang ginulihan sa kanya sa lugar na yun. Kita mo, napakarampant talaga yung
lugar na yon. Yung lugar na yon, masasabi mong tiyanggian talaga siya. Talagang aabutan lang doon sa tabi ng kalsada. Hindi naman sir gumagamit. Gamit ako, pero di ako sila. Naharap ngayon ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Maintenance Charge 2002. Ako, si Nomer Corporal, at ito Lambat. At iyan partner ang umaatikabong bypass operation ng PDEA. Regional Office 5. Ayun, napakagaling sa Lambat. Galing yan, partner. Abangan nyo yan mga ka-aksyon sa ating Lambat sa darating na Biyernes. Aabangan ko yan, partner. Tama. At iyan mga aksyon, ang reklamong ora mismong binagyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pila